Walking tour again ng Ilocano Math TV. This time sa medyo liblib tayo na lugar, dito sa may parte ng Maate, Fami, Laguna. Ayan. So ang nakikita ninyo ngayon ay mga tanim-tanim, kung ano-ano. Ayan. Mapuno, magubat. So susubukan natin na sundan itong daanan na to. Paakyat to eh. Again, part ito ng Maate, Fami, Laguna. Ayan. First time ko ding puntahan ito, kaya hindi ko alam kung ano yung makikita natin. Ayan, may ibon. May ibon. May kung ano yung maaabutan natin dito. Makikita natin sa paligid. But definitely, itong part na ito ng Laguna, mabundok. Ayan. Mula dito, matatanaw mo yung ilog. Yon. Ilog ng Maate. Yung part na yan, pagkatawid mo ng ilog na yan, ay isa na namang barangay, Mayatba. Barangay Mayatba, Fami, Laguna. Pero dito sa kinalalagyan ko ngayon, ito, sakop ito ng Barangay Maate dito sa Fami, Laguna. So kagaya ng sinabi ko kanina, itutuloy natin yung paglalakad dito at susubukan nating makita kung ano bang meron dito. So expect na syempre madamo, mapuno. Ayan. Pero lakad lang tayo ng lakad dito kasi nga 'di ba? Walking tour tayo. Medyo paulan. Sana hindi matuloy na umulan. Yun yung sa ilog. Ayan. Madaming puno ng niyog yung nakikita doon. Taniman ng niyog dyan sa bundok na yan. Tanaw ulit yung ilog na yun ng Maate at Mayatba. Yan yung ilog na yan.
At itong kinalalagyan ko ay ano to, medyo mataas na ito. So dito tayo galing. Yan. Ang ginagawa ko, ito, umaakyat ako dyan sa likod na yan. O may ibon doon. May naririnig kayo? Yan. Sa ibon yan. Yang nakikita ninyo sa daan ay tae ng kabayo. So nangangahulugan lamang na ang pangunahing transportasyon dito ay ang pagsakay ng kabayo. Ayan. So may nakita nga ako kanina yung ano to, yung sa mga kalakal nila na nyog, yung mga inani mo na dyan. Isinakay nila sa isang susidlan, tapos ano to, yung sa kabayo, yun ang ginamit nila para dalhin sa kung saan man yung mga nyug na yun na binebenta nila mula dito sa nyugan na yan. So maganda po mga kababayan yung sa itong ilog na to na natatanaw natin mula dito. Yan nga po yung sinabi ko kanina na Maate River. Maate River po yan. Ayan, ang ganda. Tanaw mula dito yan. So, ang Maate River ay pumapagit na sa dalawang barangay dito sa Fami, Laguna. Sa tawid ng river na yan ay yung ang Mayatba. Tapos dito sa parte na to na kinalalagyan ko naman ay ito yung Maate. Pero andito tayo sa Fami
Laguna. Ayan, medyo liblib na po tayo ngayon. Yung walking tour natin sa liblib. Ayan, bulubundukin na parte ng Laguna. Ang Fami Laguna. Ayun na. So hanggang dito na lang mga kababayan. Salamat sa patuloy na pagsubaybay. Ilocano Math TV.